Ma'am, suway ko kurika, ma'am. Miss, suway ko kurika. Chocolate. Sir, suway ko kurika, sir. Miss, suway ko. Kokorika. Kokorika, miss, kokorika. Anong meron sa kokorika? Miss, kabulo ka, ang kokorika. Refined chocolate na, miss, with coffee. Bagay kayo, muna ko kita. Well, libre ka man. Wala'y problema, miss. Basta ikaw. Hello, Dad. Nandito na kayo sa Park Mall. Nandito ako sa newly open na Kokorika. Meet my dad and kuya. I received 100 pesos, sir, and your change is 20 pesos. Oh, Kokorika, have a joy when you make it your style. Kabulo ka, miss. Muna kang kokorika. Bakit? Makahap.